very short presentation video po nitong ating bagong order from our customer. So ito yung kanyang mga request. Ito yung request ng harap yung bukasan po. And then same lang, basically LPB complete set po nito. But nasa harap na yung kanyang door. Mas madali kasing kunin yung coins pag dito. I think lalagay niya sa wall yung likod, so yan, mas madaling kunin. Okay, so yan po yung laman niya sa loob, very clean, and hindi po na kailangan, wala siyang mahabang spaghetti wires or anything. Okay. So bilang tutorial na rin itong video, so yung meron tayong dalawang cable dito. Okay. So nilagyan ko ng dummy yung isa, yung merong itim, yung dummy na yan, purposely nilagay ko yan. That's actually a 5 meters cable connected to, iko-connect mo siya sa internet source. Tapos itong cable naman na malinis, hindi ko nilagyan ng dummy or hindi ko nilagyan ng pilot pen. It's also a 5 meters cable. Ikakabit mo naman yan siya dito sa ating LAN ng adapter. Okay. Tapos yung, syempre, sasaksak mo to, no? Yung POE ng adapter, that is actually connected to the, meron siyang kasamang 10 meters cable. Okay. Connect natin siya dito sa WAN port ng H-Link. This is actually our AP na kasama. It's actually a big AP, malaking physical dimension niya. The same time, malakas. High power, high range, tapos may control yan siya ng RTS at saka ng packet threshold para pwedeng gumamit yung maraming users ng sabay-sabay. So, ito po yung ating vending machine. So, yun po yung mga kasama sa package, basically plug and play. Ayan. So, ilaw siya, blue at saka pink. Okay. So, malalaman mo pag ready na, ito naman sa side niya is RGB. Actually, ito yung light RGB. Mas maganda siya tingnan. So, pagbubuksan natin sa loob, okay, malamang pag ready na siya kapag na-off na yung pink, no? Buksan natin sa loob, kita mo, ganyan siya sa loob. So, yun. So, yan. Pag nag-off ng ganyan, ibig sabihin, ready na po yan siya. Pwede natin siyang gamitin. Okay. So, kung mapapansin mo, kung bubuksan natin, meron siyang butas sa likod. Tatlo. Para yung daanan ng hangin papasok at saka palabas. At ang sa ganun, hindi pumasok yung dumi or dust dito sa ating coin slot at na hindi siya masira talaga. Okay. Mas mahirap siyang masira. So ilalock na natin. Subukan ko sa cellphone. So actually na-try ko na to kanina, na-try run ko na ito eh. Pero just for the sake of video, no? Para malagay siya sa video, titesting natin. Okay. Para kumpiyansa na kumpiyansa yung customer. Kasi makita niya na working talaga yung machine niya. So, Peace Wi-Fi Bendo lang yung pinangalan ko sa AP. May tutorial ako kung gusto niyong palitan yan. So, kung napansin niyo, connected siya kagad. No, ito yung ano sa bagong update ng iPhone. Hindi siya mag-forward. Hindi katulad ng mga Android or ibang cellphone. So, kailangan mo pumunta sa Chrome. Tapos, dial 10.0.0.1. Yan. So, actually, nakapost yung time. Meron siyang existing time kasi ginamit mo ito kanina eh. So, try natin mag-insert money. Insert money tayo. Click ko lang insert money. Ilaw yan siya. And now, you can use your... you can now insert coin. So, 0 pesos. Lagay tayo ng piso. Yan. So, naging piso. Another piso. 2 pesos. Then, 10. Nakaundit lang 10 pesos. So, calibrated na yan siya. Yung ating coin slot. Para umaccept ng original ko, Alan. So, we have also new 5 pesos. So, 22. Yan, done paying tayo. So, napansin nyo, walang sound yung cellphone ko. Tinanggal ko talaga kasi maingay. May yung parang tut-tut niya maingay. So, you can see na connected na tayo sa Wi-Fi. Okay. So, pwede tayong mag-YouTube. Okay. Yan. Does it feel like everyone's telling me to stop? Yan, pwede tayong tingnan mga child songs. So, I think nakikita nyo kung gaano kabilis yung response. Yeah, pag-click mo, tatakbo ka agad. Kasi, naka 1GB RAM itong ating setup. 1GB RAM po yung ating setup. Diba?
So, this is LPB, piece Wi-Fi with e-load. May e-load dito siya, kaso lang hindi ko ma-show ngayon yung e-load kasi yung e-load kasi kailangan mong i-bind or i-connect yung iyong setup or iyong machine or iyong account sa kung ano yung license nitong machine, kailangan mo siyang i-setup pati yung account mo. So, yun medyo imposible yung i-load na ma-send ko ngayon kasi kailangan kasi ipasa ko pa tong kanyang license dun sa may-ari, yung sa bibili. And then, siya yung mag-activate or magbabind ng account niya. Kasi lilipat natin sa radius niya, tapos bibili siya ng e-load credits. So, yun. Kaya, sa kanya pwedeng gamitin yung e-loading. So, yun kasi yung ganun yung patakaran ng LPB. So, may rebates din naman yan. Okay. So, yun. Thank you for watching this video.